Pampanga. Yes, for today's vlog, invite tayo by OK Cafe and Resto dito sa may Clark, Pampanga. Ito yung syempre, to witness yung kanilang event dito. Yeah, so ayun guys, so actually si OK Cafe, when you go here, available po dito yung mga coffees, mga refreshment, may mga pasta, mga pastries na iba mix actually. So on our table, ayan, titikman natin yung kanilang mga isa sa mga pinagmamalaki ng OK Cafe and Resto ay yung mga steaks. Good. So what we have here, so meron tayong kanilang table and yung kanilang porterhouse. Yeah. Imagine for only 700 pesos. I think this is shareable. Depende kung dadagdagan mo pa yung mga order mo. But probably for a single person like me, parang okay na. Busog na busog ka na dito. Yes. Ayun. Yes, so to know more about them, kakausapin natin si Chef. And at the same time, later on, tikman na rin natin. The OK Cafe is nagsiserve sila ng mga steak. So yung steak natin, pag inisip kasi ng mga customer, kala nila mahal. So si OK Cafe is nagsiserve siya ng affordable steak, but premium and quality. Hindi lang naman steak yung mga siniserve natin. Meron din tayong mga pasta, then meron din tayong mga Filipino dish. So binili kasi si OK Cafe, hindi lang para sa mga Filipino customer. Lahat po, pati mga foreigner, pwede silang kumain dito. Pwede natin ipagmalaki yung Filipino food. Kaya ganun din namin pinofocus yung Filipino food dito sa OK Cafe. Tumatanggap na po tayo ngayon ng mga small event kasi dahil hindi naman po ganun kalaki yung lugar. Hanggang 50, pwede po tayong tumanggap ng mga iba't ibang occasion like wedding, debut, or kasal, mga small gathering. Pwede dito. Sa mga food naman natin, meron naman silang pagpipilian. So lahat naman ng food natin is international cuisine. So lahat doon pwede silang mamili. Meron kaming mga pinapakitang menu, then ang guest sila talaga yung mamimili kung anong gusto. Then nag-outside cater din po yun. So ang client natin, nag-request siya ng iba't ibang klase ng pagkain. So meron tayong roast beef, the western. Meron tayong Japanese sushi bar, Japanese cuisine. Meron din tayong Italian pasta. Lahat complete. Parang pag tinanong mo, parang yun nga, international cuisine yung meron tayo ngayon. Ito po, located siya sa loob ng Clark. Mas madali siyang makita, tabi ng PTT, then the BDO. Nasa building siya ng Boomerang. Ang operation po natin is nag-start na tayo ng 8 AM dahil tumatanggap na rin tayo ng mga breakfast. So hanggang gabi na tayo, 9 PM hanggang dinner. Open po si OK Cafe and Resto.